tayo. EDSA, kasama mong natatrap. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo. Hey, check your love radio TikToks. We got 29 minutes after 7 o'clock, and we are broadcasting live across the city by the Babe. This is Metro's #1 90.7 Love Radio. Alam nyo na yan, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! EDSA! That's right, mga kabisyo. Programang EDSA na! Papapa sa inyo straight up until 9 o'clock in the evening. Siyempre, pinangungunahan po yan ng napakalupit, napakatigas. Walang iba, kundi si... Henyo! Hindi natin din, pero juicy pa rin. Kag nagahuro-huro, let's go! Yay! Grabe naman ang girawan mo, tanga. Siyempre, kasama din po inyo abang lingkod, The Prodigy, your Suli, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi ako yan! Just bounce to this. Yeah! Party, party! At siyempre, hindi lang din po kasama ako. At siyempre, kasama din ang napakakulit at napaka-cute. Walang iba kundi si Duday! Hello po, everybody! Ako po si Duday, ang batang makulit, and this is my time! Hoy, Duday! Pampira! Duday, huwag kang gaya-gaya sa amin! Wala nang pinipindot mo dyan! Pambihira naman. O, sige na, doon ka na sa gilid. Laro ka na doon. O, eto na mga kabisyo. Pag-usapan na natin to. Robert Downey Jr. made the comeback of a lifetime nang nanalo po siya ng Oscar as Best Supporting Actor. Wow! Alam naman natin mga kabisyo yung success ni Robert Downey Jr. Sa mga hindi po nakakilala kay Robert Downey Jr., siya lang naman ang aktor na gumanap bilang Iron Man. Wow! At Sherlock Holmes. Diba? Pero mga kabisyo, sa mga nakakasunod po ng tawag dito ng karera ni Robert Downey Jr., siya po ay naging drug addict. At the age of 8 years old, nakakatikim na po siya ng droga kasama ang kanyang tatay. Oh no! Nakulong na rin din po siya, pero nakita nyo naman, di ba, mga kabisyo? Logican na natin to! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin yan! Logican po na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, sobrang basic to sa atin. Mabilis tayo manghusga, hindi ba? Oh no! Maging sa akin po, mga kabisyo, naranasan ko po yan. Naranasan ko pong hindi manghusga, ha? Naranasan ko pong mahusgahan kasi dati, syempre, nung kabataan natin, mapabarkada tayo. Diba? Parang nakikita ng iba na walang maayos, walang mararating sa buhay yan. Pero sabi nga nila, life is full of surprises. Magugulat ka na lang. Yung kaklase mong nung elementary na nakaupo sa row 4, CEO na ngayon ng isang kumpanya. Diba? Magugulat ka na lang. Yung kaklase mong nangungopya na sa'yo, vice president na ng isang malaking kumpanya. Magugulat ka na lang. Yung karibal mo nung high school sa nobya mo,
Ha? May-ari na ngayon ng parlor. Oh, ayan na. Kita mo. Hinusgahan mo na naman. Hindi ba pwedeng magmay-ari ng parlor ang isang lalaki? Bakler gagad? Yan ang sinasabi ko. O, di ba? So, wag ganon, ha? Well, mga kabisyo, ganon lang din naman, ha? Dapat importante kasi malaman po natin yung context bago tayo manghusga. When we say context, alam natin yung buong kwento, kung paano nagsimula at paano nagtapos. Di ba? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Now we got 34 minutes after 7 o'clock in the evening. Oh, this sounds really good in my ears. Hope that this one goes out for all of you out there. Hope you love the song. Here's a song coming from The Cranberries. Woo! Parang nagpa-flashback tayo. We're going back. Zombie right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!